Hello mga kabro, mga kabagis, nandito naman tayo, magluluto tayo ng chicken yakisoba. Simple lang pong luto ito. 465 grams ng pansit o Mickey. Pwede nyo dyan, o 1 kilo o kalating kilo pwede nyo gawin dyan sa Pilipinas. O broccoli, half yellow pepper, red pepper po yun. Ito red pepper, kalahati. Isang piece of carrots, kalahating sibuyas, 5 cloves of garlic, tapos chicken breast, okay na po yan. Ito yung sauce na ginawa ko, powdered. Nilagyan ko pong powder na ito, yung paminta, tapos konting toyo ang nilagay, yung tamari soy. Pwedeng magawa kayo ng toyo sa atin, tapos lagyan yung konting asukal, konti lang po. Tapos nilagyan ko po ng kanyan, pins ng dashi, ginagamit sa restaurant yan po. Kaya nyo nakasimple, magdagdag kayo yung konting asin kon. Okay, ito po yan po ang luluto tayo. Saglit lang po magluto nito. Pag na-prepare na lahat ito, pwede nyong sa microwave o painit nyo lang, pakulon nyo lang mga 1 minute. Pag kumula, angatin nyo kaagad ito. Tapos igisa na po ito lahat. Ito igisa sunod-sunod na po yan. Tapos itong huli lagi, tapos huli yung sauce. Yan, ready na kayong kumain. Thank you for watching again sa mga kabro, kabagis. Samahan nyo po ako sa pagluluto, okay? Para matuto po tayo. I-slice po tayo, ha. Ito po yung garlic, bawang. Yan. Tapos magigisa po tayo. Saglit lang po ito, eh. Dapat pag na-prepare nyo na lahat, gisang-gisa na lang. Ganyan po magluto. Tapos ito, pwede nga hati-hatiin, slicein kaunti, pero ako paaba lang para may design. Total pang pamilya naman, eh. Tapos may merinda na rin to. Ito yung ini. Depende kung anong klaseng slice niyo. Pwedeng paba, square o kon. Pwede kayong gamitin yung kon. Pwede yung gamitin niya yung design o julienne cut kung gusto niyo. Ito sa kunon. Naman tayo sa restaurant, dito lang sa bahay. Kaya ganito ko na. Po ito yung carrots, ganyan ako haba, manipis lang po, ha, para saglit lang maluto. Pag mainit na po yung kawali, ito magigisa na 2 tablespoon lang, ha, na mantika, konti lang po. Yan, magigisa po tayo. Yung bawang, sibuyas, tapos ito pong chicken breast. Yun po. Unahan po yung apoy. Lagyan po na para kakapit yung lasa. Konting asin. Yung resot nilalagay ko. Para kakapit yung lasa sa manok. Tapos ito, ground pepper. Konti lang po. Yan.
carrots po. Yan. Tatakpon po natin yung saglit lang. Saglit lang po, takpan natin. Kaya lagyan nyo po ng, para lumambot yung carrots, lagyan nyo kaunti lang po na tubig. Yung 1/3 lang ng baso. Tapos sunod nyo po itong broccoli. Pag overcook yung pan, magulay. Red pepper and yellow pepper. Takpan po natin. Ilalagay po natin itong noodles, pansit. Ito po yung sauce niya. Patapos na po tayo. Tapos na po tayo. Saglit lang po magluto. Ito pa yung chicken yakisoba. Ayan. May merinda na kayo ulam. Tamang-tama sa isang pamilya ito. O, yan po. Salamat po sa panonood. God bless to all.